Ouch! Pagama di barkada ma, mang badbad trip. Hana, nalpas mo dyan aramido mo? Kung kasano malpas, karatuya na mo ba kahit? Makapagigil kayo nga talaga! Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandidyan na si Bakat Andres. Law-law po ito balat ko. Yan. Nakalukat pa yato git da. Yung dama matakawan da. Sa doon tumanagapang agasawan. Ay na. Hindi mo naman malpas dito ugasa ko. Agbubunag pa yun pati ukul-ukulay. Maria Jose. Kisti sa bahanan. Nagsorte magot nga manok kas kada bibe. Hindi pa sarili da nga kwarto. Mapapasana all ka na lang talaga. Ayos ah. Bastante pa iti kaninda. Hoy, Bak! Kapidarato ka! Nagmay man nagiti talakin nyo. Da sarili na nga kwarto. Nilakay ko, timaking aramid ata. Hapay, kasano ka nga nakunag? Nilagtok at agityo. Tukis ti sabam, di naman nga bigbigatan. Damagin nakpay lang no kasanunak nga nakaunig. Tumutaling nga kasawa, nakalukat agityo. Makabuktalong ka mat! Baka nalipasan nila kayo ng sara. Dan sa tawa. Nila kayo nga palbok nga ta. No sumaron daw, siguraduin nyo nga ilakyo at agityo. Tanagadong agtatakaw tatan. Pasensya ka na, nalipatan mo yung sara. Nung napukawan kayo, sa akin tuman nagriring agasawan. Agpaara-aramid kayo tigit, tapos sanyo mo lang ay sara. Di ko pa ila ako tagit yung. Tama pa kinabangan nyo pa eh. Oh, kisti sabam, apit tatay ka pagumuhat. Si kang arod mo, nagmadigpakpakada. Tapos siya petong tam. Ke... Ano nga ka? Kitusang kanto pa. Ano kayo mo? Sow ka, sow. Tatay ka pa. Wala. Un-untan ng samo ni bakit ko nila kayo nga palbutay. Ay. Agawid ka man lang nan. Pay-bladan lang ka bigbiga. Yang susundi dito yun ha. Hoy boy! Kapay gawid kan? Ay, madipay Andres, papanak pay lang. Ouch! Pag
agama di barkada ma, mang badbad trip. Hana, nalpas mo dyan arami dumang? Kung kasano malpas, karatuya ng babakait. Makapagigil kayo nga talaga! Hoy! Apay nagkasini bakit ka? Awan mit naramid ko. Inungtak lang mit suna. Ay, kisti sabam. Apay nga inong tam. Sakto lagi nga lakainan, jak pa ununtan. Sikan to lagi dahin. Kasanong nga maungtan ni bakit mo? Kikuktar kamit kanyana. Apay nga may ngarati ka. Kagpakadwa ko makanyam, mapan kinigunyang. Hay, madi ka makadwaan. Nagadupay maubra ti balay. Apay sika, madim kaya nga may sa mga mapan. Tana may at masulong isuna. Tatanak lang man nagpakadwaan niya mo, hanak pa nga makadwaan. Ay na, kinagadungod maubra dito yung balay boy. Maawatan na mo't kuma. Kisak, madi nang amawatan. Ay, ukis sabam. Kasa insublim na nga din sumbat ko kanya ma. Kit sino pa ko mati pang isublak, kinibakit mo? Di pa iniratrat nakmanay. Ukis ti sabam kit day. Ayan, pasensya kang boy. Madi ka makadwaan. Ngumno kaya mau. Nung malpas sa maming obrak, mabalay, kadwaan ka. Ano nga oras ka nga tangarod nga malpas? Baka malpas to ti pangaldaw siguro. Ay, ukis ti sabam. Awang ka nga talaga. Bahala ka ditan. Awang ka ditang ibagbagam. Karatuya mo ta. Mukuyot ka nga talaga. Ditangan. Ana, magamit kang bahay. Woy! Sige boy, good luck. Good luck. Isa rayo at agay tiyo. Tamadi nga agungit ni bakit mo armalite. Ano lakay? Nagawin ni bakal? Nakita mo siguro baka nga awan ni Sunan. Ay, kisti sabam. Nagbayad tinamag ko ah. Kung nakita mo lang karoon nga awan ni Sunan. Tapos damagang pa lang nga nagawid ni Sunan. Ay, hindi!